Ilan taon na kayo, Nay? 68. Asan yung anak niyo po? Wala, namatay yung isa kong anak. Iisa lang po yun. Oo, nag-iisa lang. Hindi na ako pinahiram ng Diyos dahil mahirap lang kasi. Ilan taon po siya namatay bago namatay? Wala pang 1 year eh. Yung presidente ngayon dito dahil... Esther? Oo, si Esther. Inaawa naman sa akin. Kung gusto mo, sabi niya sa akin, para may konti ka rin income na pambili-bili mo man lang ng ilugaw mo, pantay-pantay ka dito sa palengke, mabigyan ka rin namin lalo yung mga tinatakot-takot. Bali dito sila, dumadaan. Yan, panak na yan. Saan sila dadaan? Wasak-wasak na nga. Oh. Ano yan, halos naman ang bahay. Ayan, tubigan mo yan. Diyan lang din sila. Paano sila dadaan dyan? Ito, bubuksan yung gate. Yung may kandado. Laki pala ng bahay nila. Maliit lang. Maliit lang, pinagtutukan na lang dito yan. Kung walang walang Oo, wasak-wasak na lang. Kuwela at ngayong gabi, alas 10 na po ng gabi. At kung natatandaan nyo po yung dalawang matanda na pinuntahan ni Tito Stick nung nakaraan, nung umaga. So dyan po kasi natutulog yun sa may labas. Dyan sila natutulog sa may tulay. So ngayon ito, may dala-dala, may dala namin sila ng pagkain. Baka hindi pa sila kasi kumakain. At tanungin natin kung ano yung kung anong nangyari, ba't nagiging palaboy sila dyan sa labasan namin. Dyan na sila natutulog sa may tulay eh. Yan, bali alas 10 na po ng gabi. So yun, puntahan natin, baka hindi pa kumakain tong dalawang matanda kawakan. So ayan po mga kuwela, puntahan na namin sila dito sa may labasan. Kasama ko sila Berto, si Princess. Pindala namin pagkain, pakainin namin. Baka hindi pa itong kumakain tong dalawa na to. Nandito tayo ngayon sa may labasan namin para asan sila? Asan? May TV. Papatay mo nga yung TV, tol. Nandito sila natutulog oh. Bali dito nga pala na i-vlog ni Tito Slick yun. Yung nakaraan yan dyan sa may umaga sila, nandyan sila sa umaga. Tapos paggabi bumabalik sila dito. So hinahanap pa namin kung nasan yung mag-asawa para mabigyan natin ng kahit pa paano. Baka nasa loob sila ng palengke, siguro natutulog. Hanapin muna namin ni Berto. So nandito daw sila sa loob ng palengke. Yan. Saan natin sila dito. Tatay, ikaw ba yung binlag ni kagabi, kanina umaga? Ay, yung lalaki ikaw yun, no? Opo. Hinanap ka namin eh. Dito ako dahil gawa ng pinababantayan minsan dito ng mga sige, ako naman. Kumain na kayo ni nanay, si nanay? May pinuntahan. Nag-CR lang. Kumain na kayo? Hindi pa, gawa ng hindi kami pa nagluluto. Saan ba kayo nagluluto? Dito na rin. Ayan may nahingi na naman akong ganyan. Ito, hiningi nyo lang to? Oo, gawa ng itatapon lang din eh. Oo, sayang. Hindi sayang naman. Ayan na, may dalang pagkain sa inyo. Ay, kumain muna kayo. Diyos ko, Ikaw, kumain ka na, we? Si Weng, oh. Ay, kilala nyo pala yan. Oo, kilala ko yan si Weng. Kung nga pala, maalala ko kayo dahil nahanap ka namin eh, hindi ka namin ako ang sinadya nyo. Oo, ikaw talaga hinahanap ko. Salamat sa nyo. Kita nyo naman ang buhay ko, talagang mahirap eh. Ito yung kariton nyo, tay. Oo, yan. Anong laman nito? Mga kartong-kartong, minsan mamumuhat din ako, nangangalakalaw. Minsan, may kagtagpag lang na Basta yung kariton nila.
sinabi. Yung kariton niya dati. Ito yung asawa ni tatay. Nanay, anong pangalan niya, Nay? Norma. Napanood ko kasi doon tayo sa video. Napanood ko kasi doon sa video, tatay, na ano, na nasabi nyo nga na ilang taon na ako kayong dyan na lang natutulog. Matagal na, ilang taon na, matagal na lagi. Marami na. Wala ko ba kayong bahay? Mayroon, kaya lang, medyo sira na dahil matagal nang wala na akong trabaho dahil matanda na nga ako. Ilang taon na ako ba kayo, tay? 70 na ako. Matanda na nga, tatay. Tawag dito. Wala nang nakatira doon. O hindi talaga na matirhan. Mayroon din na yung ginawa kong kunting-kunting papag. Doon na lang kami. Saan ba banda yun, tay? Doon sa Sandaw. Association doon. Malayo yun? Sa dulo. Hindi naman gano'ng kalayuan. Wala yung kailangan po. O kumain muna kayo, Nay, oh. Hindi may. Yun na, Nay, kain muna kayo. Dahil katatapos lang din namin, may Hindi pa nagbigay. pala kayo kumakain, oras na. Ayan may nagbigay din ng maliit na ko. Ano, Nay? Saka itong mga chichirya. Uminom na ako ng maranay sa kaging na, gusto nyo kumain ng kaging. Sige, tay. Kakakain lang namin. Ano ito, mga lupyat na. Pero tayo, yung bahay nyo, no? Yung bahay nyo na yon, sariling lupa nyo yun. Oo, kasi nung malakas pa naman ako, nagtatrabaho naman ako ng construction pa nung araw. Manufacturing doon. Iniipon-ipon ko naman yun na hinuhulog. Kaysa mangupa ko, yun ang naisip ko. Walang Diyos, natapos ko rin. Tawag dito, yung purpose ng video ko, siyempre may mga viewers ako na at mga OFW. Baka sakaling matulungan din tayo. Oo, yun ang problema. Ito yung purpose nung kaya ako nagbibideo ngayon, tay, ha? Oo. Para alam nyo rin. So, bali lang taon na pala kayo. Nakikita ko kayo, eh. Kasi tiga dito lang ako sa Bagong Silang, eh. Nakatira din ako nung araw dyan, eh. Kaya lang, umuupa ako nung kaya ko pa naman yung ngayon nung dahil wala na akong trabaho, naisip ko mga langalakal na lang ako. Ngayon itong may kaibigan ako dito na sabi niya magbantay-bantay ka dahil maambun-ambunan ka man lang ng kahit na mga itapon-tapon ng mga doon, para mayroon naman kayong pantawid buhay. Salamat naman sa Panginoon kako dahil kayo ay nagginawa ng Diyos na instrumento para kami matulungan na mahihirap. Yun ang ko eh. May SCT to, Oslik, na panood yung video nyo. Chewing ko po kasi yun. Ay, yung umano sa akin kanina. TikTok ko po yun. Parang namumukhang ko rin yun eh. Yung Gibara, mga Gibara po kami. Apelido ko, Gibara. May kasama siya na ano ba ito? Yung Okay na yun, po kayo dito na yun. Umupo ah. Katabi kayo ni tatay. Hindi ka ano nagsasalita ito eh, dahil Dito. Ewan ko, hindi ko naman alam kung pipi ito, Nanay, ilang taon na po kayo? Pipi talaga. Ilang taon na kayo, Nay? 68. Asan yung anak niyo po? Wala, namatay yung isa kong anak. Nag-iisa lang po yun. Oo, nag-iisa lang. Hindi na ako pinahiram ng Diyos dahil mahirap lang kasi. Ilang taon po siya namatay bago namatay? Wala pang 1 year eh. Baby pa. Oo. Nasisaryan ito eh. Mula nung nasisaryan, dahil alam mo, nasisaryan yun, naawan na lang sa ating hospital. Pati hospital, naawan na lang, hindi na nabayaran. Naawan na lang, wala talaga eh. Tawag dito, bukas, pwede bang huwag kayong aalis? Puntahan natin yung bahay mo bukas. Puntahan natin. Huwag po kayong mahiya. Huwag po kayong mahiya. Kasama lang kayo yung dahil nagpakilala yung pamangkin mo ba? Chewing ko, dito ko po. Ang asamaan niya raw sa ipinuntahan nila, hindi ko na pinapasok sa loob dahil iba na eh, talagang baka saka mayroon akong mga alagang. Pero bukas, ito. Sige, anuhin ko na kayo. Bukas, huwag kayo alis. Puntahan ko yung bahay nyo. Pero yung lupa na yun, tay, kung sakali man na patayuan ng bahay yun, tay, walang magagalit doon. Dahil akin na yun eh. Tay, may titulo po talaga kayo nun. Hindi lang magawa ba? Pero, bali, kaya hindi na kayo natutulog doon kasi
Nauulanan o sira-sira na talaga. Kung minsan, kung nauulan, dahil kasi matuluan naman kami. Ang ginagawa ko na lang, yung mga nadampot-dampot namin sira-sirang payong, yun na lang ang ginagawa namin para hindi lang kami din mabasa. Para na lang yan. Ay, yung mga Ito sa plastic. inyo to, tay. Alin, Ay, hindi po sa inyo yan. yung mga plastic. Ang lamok dito, na. Ayaw ba? Minsan nakitignan mo yung paa ko, pantal-pantal na ng kagat ng namaw. O, tinitiis lang namin, kaya lagi akong may katol ito, yung katol ko, ano. Pay-pay. Kaya na kahit ganito na sa ganito kayo, sa ganito kayo natutulog, hindi mo naiwan si tatay. Hindi rin kasi mahirap din dahil magagalit din naman ng Diyos sa atin pagka ang kamay na may wasak-wasak yun. Yun ang hindi pwede. Kasi Grabe yung lamok ko, daming lamok. Dami. Itong palengke na po pala dito, yan dati dito kami nakapwesto. Eh, nawala na rin kami dyan. Dito kami dati sa pwesto ng isla na. Ay, nagtitinda rin kami. Wala, ngayon yung pinaka-presidente, yun ang sinabi kong kaibigan. Madaling salita. Yung presidente ngayon dito dahil... Esther, si Esther. Inaawa naman sa akin. Kung gusto mo, sabi niya sa akin, para may konti ka rin income na pambili-bili mo man lang ng ilugaw mo, magbantay-pantay ka dito sa palengke, mabigyan ka rin namin dahil yung mga tinatakot-takot na hindi na... Wala kayong dito tayo? Yung wala kayong kamag-anak dito. Ano po ba palitan niyo tayo? makabita. Makapita. Ikaw na May tugong incheck. Ako'y lahing igurot. Igurot ako eh. Sa Bagyo ako dati, nung pumupunta ako dito noon, nakabahag pa ako noon. Wala akong sinilas, wala akong damay. Nakagla. Eh maigi-igi ngayon, dahil naawa sa amin, binibigyan na nila ako ng ganito. Bali ilang taon na ako kayo hindi tumutuloy dun sa bahay nyo? Sa bahay dito? Oo, yung bahay nyo sira, sabi nyo. Hindi nga, hanggang ngayon, tuloy-tuloy kami. Hindi namin pwedeng iwanan dahil siyempre kung iwanan din namin yun, baka tuluyan nilang idimuli. Pero kapag halimbawa mamaya pagawan ng bahay yun doon, tapos i-demolish, hindi naman kasi lupa nyo, di ba? Hindi, dahil ano yun, may presidente yun na siya ang talagang magpapatotoo. Nawak nyo pa yung titulo tayo, yung papel. Nasa inyo pa. O yan, Nag-aayaw. Para makakain na kayo. Sige, mamaya-maya lang dahil medyo nagpapahinga kami. Gawa ng nilinis pa namin ito eh. Anong gusto nyo tayo? Minalis-walisan namin ito eh. Tubig lang. Gusto nyo malamig? Hindi na. Offlotion. Offlotion, gusto nyo? Para Pwede rin. hindi kayo lamukin. Kaya lang eh. Nasanay na ako sa pay-lotion eh. Pay-lotion ang pangalan ko dito eh. Wala eh. So, bigyan ko muna kayo. Minsan eh, nagtityaga na lang ako sa pay-lotion ko. So, 300. Kasi bukas, pupuntahan ko kayo dito. Tapos, Hindi, doon ang istampahan ko sa madaling araw na mga magka-alas 5. Kasi marami ng mga buyer o mga tindera. Doon na kami sa may tulay. Doon kami naabutan yung sabi mong siyuhin mo. Mga abutin pa kami ng minsan alas 7, alas 8 kami nakakaupo doon dahil gawa ng undong kami naman sa bahay. Parang maalala ko yung kalagayan namin na parang nililibang-libang din namin yung... Dito tayo bukas ha. Huwag ka muna umalis, huwag kang mga lakad. Ako bahala sa nyo. Pagawin natin, puro tayo sa bahay nyo. Titignan ko doon. Kung ano may tutulong ko sa inyo. Kung pagawa natin yung bahay mo ha. Dito tayo doon bukas. Okay lang sa'yo? Pwede naman. Pero kung yung paggawa, halimbawa, ay wala naman akong pera na pang sa mga Hindi, bali po, materials. Ganito, tulungan. Basta, bukas, antayin nyo ako dito. Puntahan natin yun doon, no? Huwag kayong aalis. Doon lang muna kayo sa may paradaan ng tricycle. O yun nga, doon kami sa tulay. Ito muna, pang bili-bili nyo, 300, tanggapin nyo na muna to.
Maraming salamat sa inyo. At Tapos, kayo ay kumbaga sa ginamit ng instrumento ng Diyos na kami. papabili ako ng papabili ako ng offlotion sa 7-Eleven. Magkano kaya isa nun? Ewan ko lang kung magkano. Palibasa ay Offlotion. kita mo lang ang kako, maniwala ka o hindi. O. Wala na, kung bagang mabuti, pasalamat ako sa ano ng Panginoon. Kung hindi, yung tinatawag nilang sakit na dilay. Sobrang lamok dito. Ay, susyon ko. Kalilang taon na pala kayo dito tayo, no? Takal na. Ikaw lang yung lang sinabi sa amin na bantay-bantay kami dito. Hindi sayang naman yung wala nga naman akong anak buhay. Lalo ito ngayon epidemya na sinasabi. Pantawid ko man lang sa buhay yung katulad ng nangyayari ngayon na itong kalamidad. Ano yung tayo, looban yung bahay niyo doon? Hindi naman gano'ng kaluban. Di ba, Pulo? Saan ba niyo sa Pulo? Nakikilala mo ba yung nagtitinda ng mga gulay, isda doon? Na sila katulad ng Mirang. sila Mirang. Yo, Mirang, doon banda. Oo, magkapit-bahay na magkapit-bahay. Nagrupo po yun sa samahan namin sa Tatlo. Yan, sa Mirang. Ang presidente ng samahan doon, yung presidente din dito na Si ano pala yan, mga kakwela, kabiyaya, si Tatay Imo, tsaka si Nanay Norma. Bali, nakapanood ko sila dun sa video ni Tito Slake. Kapag yun yung humahabol sa akin na babae kanina, kapag itinutulak ko ito, ay, sabi na tayo ng tayo. Bakit? Sabi ko, napanood ko yung sa YouTube sa akin, sinabi ata eh. Kinay taon naman, dumating itong kaibigan ko, at saka yung pinsan niya. Kuya, sabi naman niya sa akin, hindi ko na-entertain yung babaeng yun na nagsabi na napanood daw nila ako sa YouTube. Ito tayo, bukas, antayin mo ako dito. Doon sa O, dyan na. Huwag na muna kayo mga lakal. Ako nagbala bukas bumili. May pera naman kayo. Bilan nyo nang bumili kayo ng umagahan nyo. Yan, bumili kayo ng umagahan nyo. Kung ano yung pwede nyo maibili dyan. Tapos bukas, pupuntahan ko kayo dito ha. Puntahan ko kayo doon sa may paradahan ng tricycle. Tapos muna tayo doon sa bahay nyo. Tignan ko kung ano yung may tutulong ko sa inyo para hindi na kayo natutulog dito sa bangketa. Pero yung awa ng Diyos minsan lang naman kami matulog gawa ng sa supra na siguro din yung hapon ng katawan namin sa puyat. Kasi dito, halos streetan kami dito dahil siyempre bantay. Kung anong mangyari dito, parang makarinig. Pero laman yan ngayon tayo, ba't parang punong-puno? Halo-halo yan, karton, mga puti ng mineral. Damit nyo, nandyan din. Oo, mayroon din yung kaldero dahil luto kami nga dito na. At paano yung lutuan nyo? Ito po yung kariton nila. Ayan. Puno ng kalakal. Ayun tayong isa. Ngayon, tayo lang natin yung uplosion. So bukas, malinaw yung usapan natin. Antayin nyo ako dito bukas, ha? Doon sa may Oo, pupuntahan natin yung bahay nyo. Huwag muna kayong mga lakal. Hindi na, dahil pagka umuwi na kami, kung ano lang yung matapot-tapot namin dyan, may karto-karto, saka namin kinakarga. Ngayon, kung wala talaga, doon na kami mag-iisang bahay. Paano, minsan tayo, pag wala talaga kayong makalakal, yung ginagawa. Paano saan kayo kukuha ng pangkain? Bahala ng Panginoon. Pag minsan, magkape na lang kami o kaya hindi naman awa ng Diyos, hindi naman kami nasisiro sa minsan 50 kami, maka-100 kaming kalakal. Pagka bumili kami na ng tinapay, inom kami na ng marami para mabusog na kami. Ganun lang, practical na lang ang buhay namin dahil matatanda na kami. Dapat ngayon, sa edad nyo na yan, dapat nagpapahinga na lang kayo. Wala eh, sino ang anak ko na sabi sa ng tayo kang muna, pagod na. Wala naman eh, kaya minsan, iniiyakan ko yung sarili ko. Wala na eh, pag inaano lang na namin sa Panginoon, pahala na siya. So, yun na, ako po charity vlogger. Dati galing ako ng Bicol. Malayo. Nandito na ako sa lugar ko mismo sa Taguig. Para dito naman ako tumulong
sa mga katulad nyo nga. Hmm. So bukas, tignan natin kung ano may tutulong sa inyo bukas. Basta dyan lang kayo. Ibig sabihin, yung queuein mo ba sinasabi mo kanina, Si Oslek, Ibarra. parang nakikita ko yun eh. Hindi ganyan lang kami sa Bagong Silang tayo. Oo nga, parang nakikita ko na yung batang yan noon. Kasi matagal na rin ako dito, nandito na ako sa Taguig 1990s mo. Ano dati trabaho mo tayo? Minsan noon, may extra ako sa mga construction. Kasi labor, ganyan. Ano lang. Hindi mo na kaya tayo, no? Kaya pa naman kung talagang wala talagang may extra pa rin. Pero isang linggo, minsan wala pang isang linggo. Ay, no, kumain na kayo dyan, no? Kain na muna kayo tayo, sige. Kainin nyo na yan. Papayo na lang muna kami. Bahay namin. Hindi, okay lang po, Nay. Ang panunta ko po doon, hindi itsura ng bahay yun. Pupunta ako doon para makita ko kung ano ba yung may Talagang tutulong warap natin. na. No? Hindi naman yung sabihin na nakatayo siya pero sa loob yun. Sabog kaya yung sinasabi ni... Mga gano'n yung kalaki bahay niyo doon, Tay? Ang area lang yung looting yun, dahil hindi ko naman sinukat na ang area ng looting yun, nasa 30 square meter lang. Ulit lang, pero ganun pa man, yung loob niya dahil like material na sinasabi nila, ay wala na, bumagsak na sa katagalan dahil kukulamber lang eh. Pinong matagal na panahon na rin eh, kaya wala na, nag-lapse na yung ano niya. Lalo yung dahil dinagyan ko rin puno ng pangalawang palapalapan ko, kumbaga sa ano, dahil yun eh. Ganito lang ang taas din, mapapaditaw, dinagyan ko rin ng taas-taas puno. Eh ngayon, wala na ano dahil puro kukulamber, napulok na, wala na. Hindi, Tay, kain na kayo. Sige, sige lang. Huwag niyo kaming ano, dahil kakatapos ko lang may saging, may cheat area. Hotdog lang na kain lang kayo. Ulam namin ngayon eh. Hindi ako nakapagluto na yun. Maraming salamat sa ano nyo dahil kayo hindi ko naman sabihin na kayo parang kumbaga sa instrumento ng Diyos na kami natulungan ninyo sa Instrumento lang talaga kami, Tay. Yun na nga, kaya Sabi ko nga Diyos ko, tulungan niyo po kami. Paano gagawin namin ang aming kaya umaasa din kami sa Panginoon. Sabi ko ang aming Wala kaming bahay. kakayanan. Kasi lagi ako nagdarasal sa kanya. Sabi ko ang aming bahay sira. Wala kami. Minsan ay nahihiya ako dahil marami din akong mga kakilala na ng mga tao. Gusto daw silang mamasyal. Nahihiya ako dahil yung bahay ko, iba-iba. Tapos marami pa akong mga abubot na hindi ko Pero awa naman ng Diyos, hindi kayo nagkakasakit, no? Yun lang. Itong mga tuhod, mga ano, dahil siyempre medyo may edad na, yung tinatawag nilang mga rayuma, arthritis. Lagi akong nagdarasal sa kanya. Wala, hindi kami din nagpapagamot dahil wala nga ipagamot. Umaasa na lang kami sa awa ng Diyos na kami pagalingan. Matanda na kami. Ito, matagal na rin ito dito. Kilala mo pala yan. Kaya. Kaweng. Wala Kumusta? Anyway. Dito ka natutulog, Weng, no? Si Weng, ano yan? Dito na yan. Tagal na. Bata pa ako nandito na yan. Maling-maling na yan. Ha? May pagkain ka, Weng? Wala rin. Ba't talaga Hindi na ng pagkain mo. Kaya kahit ganyan niya, hindi bumibili ng alap o ang Wala. ang kain niya lang. May Yun lang. Spring. Sige, tayo lang natin yung uplosion, ha? Post mo naman. Ano, kahit niya na yan. Ikaw, pwede naman mabibit. Itago mo dahil mamaya i-apply ko. Hindi, kahit ngayon lang tayo. Ang dami, Ang masakit. dami lamok, ko. Pantal-pantal na kaya. Hindi, ganun na lang usapan natin bukas. Antayin niyo ako dyan, ha? Siguro mga alas 10, andyan na ako. Sa parat. Hindi, kasi ang pag umuwi kami, mga alas 5 ng madaling araw, nandiyan kami hanggang alas 6, alas 7, ganyan. Pag lumampas na doon, talagang umuwi na kami dahil mainit na rin eh. Saan kayo uwi? Doon sa bahay namin. Hindi, dito na lang. Antayin niyo nga po ako, mga 10. Alas 10. Nandito kami na doon eh. Sige, bahala na. Antayin niyo na lang ako dyan. Kung maagaan ko, sige, para mapunta natin bahay nyo doon. Basta antayin niyo lang ako dyan.
kung ano ang time mo na hindi ka naman ito abalahin ko. Sige. Ganun na lang. Puntahan na lang kita dyan, ha? Na lagi nyo naman siguro nakikita dyan. Kung ano yung time mo na... Hindi, bukas nga tayo, bukas. Mga umaga, ganun. Puntahan kita dyan, ha? Pero hanggang alas 10. Hindi, baka mga ganun, pero agahan ko. Sige, puntahan kita O dahil dyan. antokin na kami dahil kita mo ito magdamag kami ngayon na hindi wala kaming tulog. Iba yung tulog sa gabi, iba yung tulog ng araw Kaya mga alas 7, umuwi na kami para may idlit din namin. Ganon. Sige. Puntahan na lang kita dyan maaga bukas, ha? Sige. Maraming salamat ulit. Ayun na kayo. Oo. Ingat kayo dyan. Sige. Mga kuwela, at may nakausap kami dito si Kuya Jay. Kasamahan niya daw kami doon sa bahay ng matanda. Hindi na namin sila sinama. Tingnan namin doon. Tara, ano? Ha? Tara. Ayan, punta kami doon sa bahay ng dalawang matanda. So ayun mga kuwela, dito tayo sa bahay nila ng dalawang matanda. So, saan dito? Tingnan natin yung bahay nila. Saan dito? Ay, ito. Grabe. Bali dito sila, dumadaan. Yan, anak na yan. Yan sila dadaan ko. Wasak-wasak na nga, oh. Ano yan, halos ba na yung bahay sa loob. Ayan, tubigan mo yan. Diyan lang din sila. Paano sila dadaan dyan? Ito, bubuksan yung gate. Yan naman dyan. Yung may kandado. Laki pala ng bahay nila. Ay, maliit lang. Maliit lang pa, natutuwa na lang dito yan. Kung walang walang yan, mga Oo, wasak-wasak na nga, oh. Hindi natin, bukas pa natin makikita yung loob nito. So ayan po mga kuwela, no, at nakita na natin grabe nga sira-sira nga yung yung bahay ng dalawang matanda. Tsaka alam mo yun, maano lang sila, bumagapang sila para lang makapasok. At ayun, nag-ano na rin sa akin naman din si yan, sana may dumating na biyaya sa atin para mapagawa natin sila ng kahit man ang mai-repair yung bahay nila, no? Para hindi na sila matulog dun sa lansangan kasi nakakaawa din talaga. So, abangan nyo na lang po yung update dun sa dalawang matanda na yun. Baka bukas kasi sasamahan ko sila. Bali pupunta kami dun sa pupunta kami dun sa bahay nila, kawawa. So sira-sira yung bahay talaga. Yan, sa mga mga nais din tumulong, kontakin nyo lang po ako dyan sa mga gusto po. At kahit pa paano matulungan natin sila. Ilang taon na si tatay? 7 na? 75. 75 ata o 78, di ko tanda. So, kita mo yung bahay, grabe, parang haunted house. Wasak-wasak. Magapang na lang siya sa amin. Durug-durug na daw yung bahay na talaga na yun, kaya yun. So yun, hanggang dito na lang itong video na ito. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa buong Trio Kuwela. Yan, pakishare po ang itong video natin. Yan, ingat po kayo palagi and God bless. Bukas, malalaman nyo kung ano itsura ng bahay nila talaga, no? Kasi magpapasama tayo dun sa dalawang matanda. Maraming salamat, ingat kayo. Bye-bye.